'cause you're a sky, 'cause you're a sky. Kinanglan, usara ka armed forces. Alam nga naman kada lugar na armed forces sa Cebu, armed forces sa Bohol. Gira ang abuti. Ang abuti. Ikaw pas mga Tagalog, gira ang abuti natin dyan. Usara, kinalan usara ka armed forces. Usara ka bandera. Usara ka central bank. Usara ka monetary system. Alam nga naman mga kwarta sa Cebu, dinawa ko dito sa Manila. Usara. Usara ka foreign policy. Aron na ang tibuok nasyon, dili mag-alamanin na, uy, anong buwan mo na, anong atong anong gidawat niya nga, o atong kalyado. Kung gidawat sa tibuok nasyon, mauna na, dili kay mahimot ang ato sa pikas ka kontra, aron na doon na po ilahin foreign policy na dawaton diyan sa federal state. That kind of thing. And then, one public educational system, no. Tiyaw ka ba nga ng imong anak ka Cebu, Greto, nalalain ang curriculum. Pagkabot yung skugedi, rodi dawaton, sa 11 ka federal state. Ang Luzon, ang akong proposal Luzon, 4 ka federal states. Luzon. Federal State of Northern Luzon. Pag ingon niyo mo Federal State of Northern Luzon, ang buot pasabot na Region 1 and 2. Ibawa na sa mga tao kung saan ka na boundary diha. Okay. Huwag kayo mga munisipyo sila. If you want to go specific, define the sandala diyan. And then, Federal State of Central Luzon. Ay bawa na sa mga tao na asam na Central Luzon. Okay. Kan, siya Pampanga, Tarlac. Bawa na nila na. And then, ikaw pa, Federal State of Bicol. Pag ikaw mo, Federal State of Bicol, mga dagang sili. Dito, sili, pagkaon. Ito sa Bicol, Kabikulan. Okay. Pag-abot, ikaw pa, Federal State of Southern Tagalog. Abot sa Potana, Dasmariñas, Cavite, Bacoor, etc. Unya, uso may tabo sa Metro Manila. Mga igsoon ang Metro Manila magpabilin nga capital, dili federal state, pero capital of the Federal Republic of the Philippines. Visayas, piraman ang Federal State Visayas, upat usab. Una, Federal State of Eastern Visayas. Kung sa'yo po, ay po na nato na, Samaran Leyte. Federal State sila. Ikalawa, Federal State of Central Visayas. Halimbawa po na, Cebu, Bohol, etc. Kanan na diyan. Na-define na ang ilang teritoryo. Ikatulo, Federal State of Western Visayas. Ang Ilonggo Provinces. Hibaw na po tanana. Kining ikaupat nga Federal State sa Visayas, imbinto na ako ni. Federal State of Minparom. Duha ka Mindoro, Palawan o Romblon. Ngano? Mga igsoon, ang inyong tanahon, kining mga imperialista dito sa Manila, ila ba naman kining i-consider nga Region 4B? 4B, part sa Luzon. Ikaw na usa ba ka ng part sa Luzon? Naabaras ka Bisayan. Ha? Naas ka karagatan sa Bisayan na himuong 4B, part of Luzon? Atrocious, to say the least. Basta ang atong solusyon niya na himuon kaning Federal State of imbituhan sa datong nga Minparom, Mindoro, Palawan, Romblon. Ang tulo ng Federal State. Federal State of Northern Mindanao, pwede taasa, ikan sa tipok sa buwang ang ato sa Surigao. Dako katigali kayo. Posible na tumawag. Posible. Federal State of Northeastern Mindanao and Federal State of Northwestern Mindanao. That can also be done. And just trying to show you the beginning of mga proposal may be revised according to what is best for the people. Ikalawa, Federal State of Southern Mindanao. Pwede na ako rin. Kung siya probinsya ako, kung ni Davao, Cotabato, pwede na ako ang area. And then, ikaw pa, ay katulong, Federal State of the Bangsamoro. Pwede
ing importante ni ini ng federal state. Kaya mo to kung magpili ang pakitpisaw sa mga kamurusan, batok sa dominance sa mga Kristiyano sa ilang kultura o tradisyon. Ba kung subol man lapu-lapu. Ha? Kung sila ninipinsay ng itlog ang sila ng lapu. Berarti sukuhan. Lapu-lapu. Usala ka na ka. Attitude ang pabilin atod karon. Usa dili mahimo nga ang kultura o tradisyon sa mga atong igsoon nga Muslim, ibali wala. Kinahanglan irespeto nato. Ngano? Bisan pa og lahi ang ilang tawag sa ilang Diyos, pareho ang Diyos nato. We call Him Allah. We call Him God. We are children of the same God. Therefore, there is no need for us to shoot one another. We can talk things over. And let us look for ways where we can accommodate and respect the culture and tradition of our Muslim brothers.